Nakano lang ko. Ay, sa libo pang saan. Ay! Kao na! Kao na! Nakikain na tayo kay Pista dito sa kanila. Ako na ako. Nakatungo na ako. Ano na? Dito na lang ako na ano. Nabalik na lang ako. Ano mo na lang sa... Ah, sige. Ala! Kulat lang! Tita! Kao na! Ipibilin ko man yun. Ha? Ipibilin ko man yun. Kao na ka! Tita! Mama, may plastic kita kay padala ko na lang kan. Tita, iatag lang kang dada. Yan yun. Mabalik ako dyan eh. Nabalik ka si Tita Wanda. Hindi ako. Mga tagay. Anong bata mo? Anong bata mo? Saro lang. Ito, babae. Huli tayo. Pag-along. Mabalik na lang ako. Adios, sige ate. Galing ako. Mabalik ako. Ang ganda. Ha? Yan yun, babae. Sabi! Dali yan! Oo! Ay. Balik na tayo. Huwag na muna. Sinama mo na. Wait, kanina na ako parang Maricar. Ay, salamat din. Diyos! Dali! Diyos! Good morning, man. Hi. Hi.